Hello, hello. Good morning mga kasikat. Nandito na. Good morning mga sir. Shoutout po. Shoutout nga po pala sa pamilya ko. Ilan? Oh, ilan sir? Hey ma'am, morning. Oh, si sir. Ano pangalan mo sir? Si Josh, mahirap talaga maging frontliner, lalo na tatarayan pag hindi naintindihan yung sitwasyon. Sir, salamat sa inyo ha. Sir Josh, Sir James, kasi ma'am. Hi ma'am Jen. Salamat po ulit ha. Thank you. God bless. Thank you. Yan yung mga mandirigma natin, mga kasikat, no? Napakabait ng serbisyo. Sana maunawaan sana ng iba. Hi sir. Thank you po. Hey ma'am, good morning. Shout out. Si ma'am mo dito. Hey ma'am. Shout out. Na po yan si ma'am mo dito. 5'9". Bago ako pumasok. Mandirigma natin, mahirap to. Maghapon to nakamonitor. Kaway. Shout out. Sio Galisco. Sige po. Thank you. Ito si sir, kanina ko pa na ano to. Talagang rumoronda, masipag. Sige sir, ano mo na? Ano ba kayo? Oo, kanina ko pa inaano. Sige sir, wala naka tropa natin ha. Sige. Yes sir, good morning. So, isang mandirigma natin yung sir ha. Shout out sir. Good morning. Good morning. Ayan, mga mandirigma natin sa loob. Oh, ito si sir. Shout out yung mga BPD. BPD. Ito yung entrance mo pagpasok. Mayroong umupa na yung tao. Kanina sobrang dami. Medyo umupa-upa na konti mga kasikat. Kaya maliwanag na kanina sobra. Nagkandamaya yung mga gandang ano natin 5'9" na sumisita. Yan. Kahit busy ayun pa rin naman eh. Nananatili yung mga kagandahan natin dito. Sige. Good morning. Wala na tayo mga kasikat, no? Good morning. Okay, salamat. Pupunta natin mga kasikat. Ano pa, available pa yung 18 ngayon, fully book na. So, agahan nyo, pagka gusto nyo maligo, agahan nyo po. Nagdirima natin yung sir. Sir, shout out sir.
Lenny ka ba? Let's go! Boboto mo?